Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wassalamu Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nararapat namang sa Allah subhanahu wa ta'ala Uriin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala at pasalamatan natin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga biyaya na ipinagkaloob niya sa atin Mga kapatid sa pananampalatayang Islam Live po tayo ngayon dito sa Umar bin al-Khattab Islamic Information Center dito sa Dumagiti City At insya Allah subhanahu wa ta'ala ay tatalakay natin ang isa sa mga topiko na kung saan ay isang sura na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran na katiyakan na ang tao ay nalugi o naging alkansi sa mundong ito at sa kabilang buhay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang tao na mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay pinagutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na sambahin lamang siya at kilalanin siyang nag-iisang Diyos maliba ang Allah subhanahu wa ta'ala. The first objective kung bakit tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wala kong ibang dahilan sa paglikha sa tao maliba na lamang na sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna, walang ibang dahilan ang paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga inkanto at tao maliban na lamang na sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang una na mga unang karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin, ito ay ang tauhid. Ito ay ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na manatili tayo sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala na tayong ibang Diyos na dapat kilalanin maliban lamang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa suratul asr na kanyang sinabi wal asr innal insana lafi khusir illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabar na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala wal asar kapag sinasabing wal asr ito ay oras isa sa mga oras ng salah ito ang wakto o oras ng asar na kung saan ay dito sumumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala ang Allah subhanahu wa ta'ala tatalakay natin ito kunti. May rights ang Allah subhanahu wa ta'ala sumumpa sa kanyang mga nilika. Katulad ng wal-fajr, sa pagbubukang liwayway. Wasyamsi wa duhaha. Sumumpa siya sa, china uh, siya nanunumpa sa araw at sa iba pang mga nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. So mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, live tayo ngayon dito sa Umar bin Al-Khattab Islamic Information Center sa Dumaguete City. It's already 426 in the afternoon dito sa Pilipinas. Ang tao, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na anong pa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa wakto ng asar. Wal asar. Innal insana la fi khusar. Katiyakan na ang tao ay nasa pagkalugi. Katiyakan na ang tao ay nasa pagkalugi. Okay? Bakit? illal ladhina amanu. Innal insana la fi khusar. Katiyakan na ang tao ay nasa pagkalugi o naging malugi illa amanu maliban na lamang sa mga taong nanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala kapag sinabi natin amanu mga nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala sila itong mga tao na nasa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala nasa tauhid ng Allah subhanahu wa ta'ala sila itong mga tao na kanilang ginagawa ang mga ipinag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala ikhlasan lillahi azza wa na nila ito ng ikhlas para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila itong mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala na merong tunay na pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila itong mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala na may tunay na takot sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lingid man o hayag. Sila itong mga tao na gumagawa ng kabutiha, kabutihan lingid man o hayag na may sinsirong intensyon, may ikhlas na intensyon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, katiyakan na ang tao ay nasa pagkalugi illa alladhina amanu maliban na sa mga nanampalataya wa salihat at silang mga gumagawa ng kabutihan anong uri ng salihat ang ginagawa nila ito yung pagtatayo ng sala halimbawa pagtayo ng sala ng five times a day. ito ay kabilang sa mga pinakamainam na ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala nang tinawag ng Allah subhanahu wa ta'ala si Musa alayhi salatu wasalam o si Moises alayhi salatu wasalam uh, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala annani anallah annani anallah katiyakan o Moises ako ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi ng dakilang Allah la ilaha illa ana wala ng ibang Diyos Maliban na lamang sa akin sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala fa'budni sambahin mo ako wa aqimis salata li dhikri at itayo mo ang sala bilang pag-alala sa akin so sa lahat ng mga ibada na binanggit ng Allah Subhanahu wa Taala kay Moses alayhi salatu wasalam isa sa mga pinili ng Allah Subhanahu wa Taala na uri ng ibada o gawain na mabuti ay ang sala na binanggit ng Allah Subhanahu wa Taala so ibig sabihin isa ito sa mga pinakamainam na uri ng mabubuting gawa sa Allah Subhanahu wa Taala ito ay ang pagtayo natin ng sala na kung saan ay makikita mo. Kaya nga sabi ng Allah, katiyakan na ang tao ay nasa pagkalugi. Bakit? Makikita mo, kahit saan tayo naruroon, malalaki ang mga masjid. Malalaki ang masjid. Malaki ang bahay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, makikita mo na pagdating ng Salatul Fajar, ng Salatul Zuhur, ng Salatul Asar, ng Salatul Maghrib, ng Salatul Isya, isang safha o isang saf lang ang makikita mo, dalawang saf ang makikita mo, tatlong saf ang makikita mo, hindi halos mapuno ang masjid. Kaya nga sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Innal insana la fi khusir. Katiyakan na ang tao ay nasa pagkalugi. Bakit? Marami pa rin sa mga muslim sa panahon natin. Hindi nila tinatayo ang sala. Marami pa rin sa mga muslim sa panahon natin na kanila ang tinatayo ang sala. Hindi nila ito sinasagawa. Ha? Huh? Isa ito sa mga pinakaunang gawain o pinakauna na babalansihin o kukwintahin kwi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom, itong sala. Awalum ma yuhasabu ala al-abdi yawm al sala Ang pinakauna na kukwintahin kwi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom, sa mga gawain ng alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang kanyang sala. Isa ito sa pinakauna na kuwintahin kwi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin sa araw ng paghukom. Kaya nga sinabi ng Allah, Innal insana la fi khusir. Katiyakan na ang tao ay nasa hayag o nasa pagkalugi. Marami pa rin sa mga muslim sa panahon natin na hindi nila tinatayo ang sala. Five times adi na sala makikita mo halos hindi mapuno ang isang saf. Hindi mapuno ang isang linya. Ngunit ang masjid ay napapalibutan ng mga muslim. Ang kapitbahay ng masjid o bahay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mga muslim. Naririnig nila ang adhan ng, ng adha ng muadzin o ng bilal. Ngunit magtataka ka pa rin, bakit kunti lang sa mga muslim ang pumapasok sa bahay ng Allah subhanahu wa ta'ala? <laughs> Dahil yun, katiyakan na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innal insana la fi khusir, na katiyakan ang tao ay nasa hayag o nasa pagkalugi. Illa alladhi na amanu, maliban lamang sa mga nanampalataya, wa amilu salihat at gumagawa ng kabutihan. Tinatayo ang sala nagbibigay ng zaka, nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, nag hajj kapag siya ay may kakayahan. At ibang uri, kanyang pinagbubuti ang kanyang dalawang mga magulang, kanyang pinapakitunguan ng mabuti ang kanyang dalawang magulang, siya ay nagbibigay ng sadaka. O anong iba't ibang uri ng, pag, ng magagandang gawain na kung saan ito ang isa sa mga dahilan upang tayo ay kalugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahilan upang makamit natin ang rahma o ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala upang makapasok tayo sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid sa pananampalatayang Islam hindi nararapat sa isang mukmin o sa isang tao na may panampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala na i-underestimate niya ang mga gawain o ang mga uri ng ibada ang mga uri ng ibada ayon sa hadith ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may isang lalaki nakakita, nakakita siya ng sanga ng kahoy sa daan. Nakakita lang siya ng sanga ng kahoy sa daan. Anong ginawa niya? Kinuha niya ito. Nang kinuha niya ito, dahil nangangamba siya na baka ito ay baka mapahamak ang mga taong daraan dito, nang mamatay ang taong ngayon, ay pinapahak siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paiso dahil lamang doon sa sanga ng kahoy na kanyang kinuha sa daan na pwedeng ikapahamak ng mga taong. So, kaya nga may hadith ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa kanyang maana na kanyang sinabi, wag na huwag ninyong mamala mamalaitin ang mga mabubuting bagay. wag na huwag niyo itong mamalaitin ang mga mabubuting bagay lalong-lalo na kahit na ito ay pag-ismile lamang, pagngiti lamang sa iyong kapatid na Muslim." Na kung saan mga kapatid sa pananampalatayang Islam na nararapat sa isang Muslim o sa isang mukmin na palaging naguunahan sa kabutihan, palaging naguunahan sa pagsagawa ng mga ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Fastabiqul khairat, Fastabiqul khairat, magunahan kayo sa kabutihan. Hindi sinabi daw ng Allah, magunahan kamo sa kayo sa pagpaparami ng kayamanan, pagpapalaki ng mga bahay, pagpaparami ng mga sasakyan, hindi. Magunahan kayo sa pagsagawa ng kabutihan. Fasta Fastabiqul khairat. Magunahan kayo sa pagsagawa ng kabutihan. Yun ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang sinabi sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhi amanu. Ngaliban na lamang sa mga taong nanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amilu salihat at gumagawa ng kabutihan. Wa tawasaw haqq. At sila ay nagpapayuhan sa sinasabing katotohanan. Bilang isang muslim na may pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nararapat sa bawat isang sa atin na nagbibigay tayo ng paalala sa bawat isa sa atin. Dahil bilang mga tao, nagkakamali tayo, nakakalimot tayo, nagkakasala tayo. Nandiyan nga yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَةً mu'minin. Magbigay kayo ng paalala, dahil ang pagbibigay ng paalala, ito ay nakakabuti sa mga taong may pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga ang mga ang mga taong nalugi maliban na lamang sa mga taong may pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at gumagawa ng kabutihan wa amilus salihat illa al-ladhina amanu wa amilus salihat maliban na lamang sa mga nanampalataya at gumagawa ng kabutihan at nagpapayuhan sa sinasabing katotohanan watawasaw bilhak at sila ay nagpapayuhan sa katotohanan ang katotohanan mga kapatid sa pananampalatayang Islam, to ay ang sinasabing pagsabi mo kung ano ang totoo. Halimbawa, sa sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal ng Quran, uh, sabihin mo sa kanila ang katotohanan. pamasya mashaa'allahu wa mash-shalfur. Fa mashaa'allahu wa mash Kung sino man ang kung sino man ang manampalataya, ay kanya'ng tatanggapin ito. Kung sino man ang tatanggap tatangi siya ay nakapag kufur Oo siya ay tumanggi sa, sa payo ng katotohanan. Ang pagpapayuhan sa katotohanan mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay ang payuhan natin ng ating mga kapatid na mga Muslim sa mga bagay na ikakabuti nila, sa mga bagay na ikalalapit nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi, na, hindi nararapat halimbawa sa atin kapag nakakita tayo ng ating kapatid na Muslim na ating mas ating uh, tinutulungan ng syaitan upang mas gawin niya ang kasalanan na iyon. Paano ba tinutulungan ng tao ang shaitan na yung taong halimbawa nakagawa ng kasalanan, gumagawa ng kasalanan, paano ba ito tinutulungan ng ibang tao na upang mag-continue siya? Ito ay sa pamamagitan na iniinsulto nila ang kanilang kapatid, oh, uh, na kapatid na muslim dahil gumagawa ng kasalanan o uh, kanila itong binubuli. Ah? Uh. So ang shaitan doon, yun ang nagpapalakas sa kanya upang mas iligaw ng, iligaw ng iligaw ng iligaw ng iligaw ang kapatid mong muslim dahil sa pambubuli mo na ginawa mo sa kanya dahil siya ay sinasabihan mo ah umiinom ka ng alak ikaw ay barazina ikaw ay ganito ganyan ganito ganyan ganito ganyan hindi ganyan ang pamamaraan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagkurik o sa pagtama sa kamalian ng isang tao okay. isipin ninyo may isang tao na kung saan ay umihi sa masjid sa gilid ng masjid so Nakita ito ng mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanila sana itong anuin, uh, kanila sana itong pipigilan. O pagsasabihan. Ngunit sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi sabi niya hayaan niyo muna. Hayaan niyo muna na matapos siya sa kanyang pag-ihi. Nang matapos ito taong itong umihi, tinawag siya ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan ninyo kung paano mag-correct ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagkakamali ng mga tao kunan natin ito ng leksyon. Sabi niya, ang bahay ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay dito natin ginagawa ang pagtayo ng sala. Diyan binabasa ang Quran, diyan tinatayo ang sala. Yan ang lugar ng pagsamba o lugar ng ibada. Hindi nararapat na gawin mo ang isang bagay na katulad ng ganyan, diyan sa bahay ng Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi nagalit ang propeta Muhammad, hindi niya inunsulto sa harapan ng kanyang mga sahaba o anumang mga uri ng mga masasakit na salita bakus will hikma with, with, wisdom ang kanyang pagsabi doon sa sinasabing taong yaon na umihi sa gilid ng masjid. So inutusan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mga sahaba na kumuha ng tubig upang buhusan ng tubig ang ihi na yaon na kung saan doon umihi yung taong yaon. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ganun yung pagkurik natin bilang isang halimbawa daya ka o isang kang tao na nag-aanyaya sa isang non-Muslim o sa isang Muslim upang siya ay magabayan ay kailangan na bilhikma mawaidatul hasana sa pamagitan ng good advice and by wisdom yung pagbibigay mo sa kanya upang ma-encourage siya sa pagsasagawa ng mga ibada yung parang hindi masasaktan ang kanyang damdamin o ang kanyang puso kapag kapag binibigyan mo siya ng sinasabing payo. Watawaso bis sabar At sila ay nagpapayuhan sa sinasabing pagtitiis. Ang mga Muslim sa Muslim, halimbawa, kapag nakita mo yung kapatid mong Muslim na siya ay nalulungkot. Siya ay nalulungkot, mayroon siyang problema. Kailangan ikaw din ay malungkot. Bilang isang Muslim, dinadamayan natin ang ating kapatid na Muslim. Halimbawa, may kapitbahay ka na Muslim. Nakikita mo na siya ay parang malungkot ipakita mo rin sa kanya na ikaw rin ay malungkot para bang dinadamayan mo siya sa kanyang problema ipakita mo sa kanya ang ang iyong suporta na mo ya wasta'in billah kamaqala ta'ala wasta'inu bisabr wasala kapag ikaw ay isang mabuting muslim sa iyong kapatid na muslim bibigyan mo siya ng advice sa panahon na siya ay nasa kalungkutan o meron siyang pinagdadaanan o meron siyang pagsubok na kanyang pinapasan. Sasabihin mo sa kanya halimbawa, isa sa mga advice mo ka sa kanya, magsabar ka aki. Ha? Dahil ang mga pagsubok na ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay mayroong mga dahilan. Hindi para ikaw ay parusahan, kundi ikaw para ay mas mapalapit pa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَاسْتَعِينُ بِسْتَبْرِ وَسَلَهُ Hingin niyo ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagtitiis at pagtayo ng sala. Halimbawa, ganun ang advice mo sa iyong kapatid na Muslim. Malaking bagay yun mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Malaking sadaka yun. Malaki ang reward mo dun sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil pinapayuhan mo ang iyong kapatid na Muslim sa panahon na siya ay nasa kalungkutan o meron siyang mga pinagdadaanan ng mga pagsubok, ikaw ay nandyan para bigyan siya ng payo, para damayan siya sa kanyang mga pinagdadaanan. So, bilang mga Muslim, ang sura na ito, na suratul asar. Kung babasahin natin ito at ating iintindihin ito ng maigi, nakatiyakan ang Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay sumumpa sa oras ng asar, sa wakto ng asar, nakatiyakan na ang tao yung nasa pagkalugi, maliban na lamang, ano mang uri ng mga tao, illa amanu, maliban na lamang sa mga taong nanampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amilu salihat at gumagawa ng kabutihan, Watawasau bil at sila ay nagpapayuhan sa sinasabing katotohanan watawasau bis at sila ay nagpapayuhan sa sinasabing pagtitiis ito ang apat na kapag ay ugali ng isang muslim o ng isang mukmin na nananampalatay sa Allah subhanahu wa taala gumagawa ng kabutihan nagpapayuhan sa katotohanan at nagpapayuhan sa pagtitiis ang apat na ito makapatid sa pananampalatayang Islam sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah kung wala nang ibang sura na ipapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala, tama na ang suratul asar para sa atin. Tama na ang suratul asar para sa atin. Kaya para hindi tayo mapabilang sa mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala o sa mga tao na naging lugi dito sa mundo at sa kabilang buhay, kailangan na ugaliin natin ang apat na ito. May tunay tayong pananampalataya, gumagawa tayo ng kabutihan, nagpapayuhan tayo sa katotohanan at nagpapayuhan tayo sa pagtitiis sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, hingin natin palagi sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang tulong sa lahat ng bagay. Bilang isang Muslim, every time na gagawin mo ang isang bagay, magsisimula ka sa Bismillah. Sabi ni Ibn Uthaymin rahimahullah, Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, kapag ang isang tao ay nagsabi ng Bismillah, Dalawang bagay ang kanyang hinihingi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Una, ang unang yang hinihingi, al-hidayah. Hinihingi mo ang gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikaw ay gabayan niya sa kanyang sa iyong mga ginagawa o sa iyong mga gawain. Pangalawa na kanyang hinihingi al-isti'ana. Ito yung sinasabing paghingi mo ng tulong sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang bismillah kapag nagbibismillah ka sa iyong mga gawain, dalawa ang bagay na yung hinihingi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patnubayan ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at hinihingi mo ang tulong ng Allah Subhanahu wa Taala. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay mapabilang tayo sa mga alipin ng Allah Subhanahu wa Taala na palaging inaalala ang Allah Subhanahu wa Taala at mapabilang tayo sa mga alipin ng Allah Subhanahu wa Taala na palaging nakikinig sa mga pinakamainam na salita at ginagawa nila at sinusunod nila ang mga pinakamabuti dito. Wa jazakumullahu khairan bihusni istima'ikum. I-share nyo po ang video na ito upang magkapag benefits po ang iba at kayo ay bigyan insya Allah subhanahu wa ta'ala ng reward ng Allah subhanahu wa ta'ala wa hayakumullah wa jazakumullah sa mga dito po kami sa uh, Umar bin Al-Khattab Islamic Information Center dito sa Dumagiti City pwede po kayong pumunta dito bumisita dito, welcome po kayong lahat wa hayakumullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh